guys! So yan, welcome ulit sa ating vlog. At yan, nakabis na ako. Syempre, real quick yan. Pag mag-video, pag mag-intro, nakabis na. So, pupunta ako ngayon sa Daraga pa rin. Kasi magpapa-medical na. So yan, mabuti na lang. May kasama sana ako ngayon, si Janelle. Kaso, biglang hindi na siya pwede. Sabi niya kanina, pwede siya. Tapos, ini ko na lang yung address ng kung saan siya nagpa-medical. Sabi niya, sa unahan lang daw to ng BU. So, sa unahan lang to ng BR. So, baka makapunta ko dun kila ate mamaya. Sa ano daw, Legazpi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory. So, dito ako pupunta. Nag-send na siya ng picture. Oo. In case kasi, syempre, para makita ko kung saan na ba. Ganyan. Tapos, yan, isa tayong magko-commute papuntang Daraga. So, yan, anong oras na? 1:19. Makakarating ako doon siguro mga 2:30 ganun. Depende. So, yan na guys. Kaya natin to. Magko-commute tayo. Let's go. Bye-bye. Wala nga pala akong payong, pero meron akong sombrero. Yan, wala na kasi na naman akong payong. Sira na naman. Sinisira na lang nila. Kasi hindi pa ako bumibili. Hindi pa ako nakakabili. Kaya yan. Ito nga pala ang ating outfit for today's. Kasi pupunta ako doon ulit kay ate. Sa may ano yan. Sa may ano daw. Sa may katapat ng First Colonial Grill. Parang nabasa ko na to doon. Na parang nadaanan. Tapos nabasa ko ganun. Ayan guys, let's go! Init! So yun guys, dito ako sa tindahan. Payong. Bibili ako ng payong. Kasi, tignan nyo naman ang init. Go na. Si Kim. Kimi payong. So, magayon. May payong kang magayon. Oo. So, magayon ha. Ano bako narog kan lugod ta. Ano? Susaro. So ano baga? Pitik-pitik. Bako yan. Bako nasa. Oh, sige na lugod. Amo na yan. Ano na lang na red. Try mo daw. Iso dito. Di ka man nailing. Yan. Pila ko ng payong. So yun guys. Ito na yung nabili kong payong. Okay naman. Tapos, diretso na tayo sa ano. Tayo po. Kaysa, no? So, yan guys. Nakababaan na ako dito sa may ano. Mag-aantay ako ng jeep papuntang Daraga. Ang lakas ng ulan. Yan o. Buti na lang I'm ready. Yes. Sakay na mi guys. Wala po. Medical Clinic and Diagnostic Laboratory. Madaming people. Pasok na ako.
Sir, ang printing and drug test po, alas 4 pa. Alas 4 pa? Alas 4 po. X-ray po sa taas po kaon sa inyo, ma'am. Makagad lang pala lagyan sa po. Sa window 3 po. So yun guys, eto. Ayun oh. Ay! Aray ko. OA. Natanggal kasi yung tape. Ano, ganito kasi. Wait lang. Dito na. Kumuha na ako ng ihi. Tapos eto, may tinurukan ako dito. Tapos magpapa-x-ray na ako. Ayun oh, yung papel. Bayad na yan, 750. Magpapa-x-ray dito daw sa may taas, sa may hagdan. Tapos, right side dulo. Okay, let's go guys. X-ray. Ito, medical, JB Medical Clinic X-ray. Let's go guys. Let's go. Grabe, kinabahan ako kanina. Kinakabahan talaga ako sa karayom. Pero kanina ang smooth lang. Parang pagturok mo. Ay! Ako na! So, ayun guys, wala si Doc. Nag-early, ano siya. Kaya, eto, hindi pa ako babalik ako bukas ng alas 9 against the world. Okay, alas 9 bukas ako babalik. Kasi, tapos kinuha lang yung height ko, yung timbang, yung BP. Tapos yun. Wait lang. Tapos dito din sa baba, may kulang pa ako. Yung kasi yung pupo, diba? May ihi na, yung pupo na lang, wala pa. Tapos done na yung x-ray. Yung x-ray result, tomorrow, 10 p.m. Tapos, bukas nga din, 10 p.m. sabi ko, 10 a.m. Sorry guys, nalutang na. Tomorrow, 10 p.m. 10 a.m. Tomorrow, yung x-ray result. Tapos, bukas din, 9 a.m. ako babalik. Kasi wala na si Doc. Kaya, ayun. Tingin ko muna ako dito sa baba. Itatanong ako kung siguro publikan ko na lang. Nandito lang naman yung BRTTH. Malapit lang. Kaya pupuntahan ko muna si ate. So guys, let's go. Guys, nandito na ako sa BR ulit. At yan, ang tanga-tanga. May lutang moments na naman tayo kanina. Duro-diretso kasi ako pupunta dito. Pero hindi pa naman ako nakapasok ng BR. Malapit na. Tapos, may nakalimutan ako. Oo. Wait lang. Kwento ko later. Talo ko muna si ate. Kala ko mali na ka mo. Ali ako sa nagpa-medical ako. Ali ako sa clinic. Para man baka nanong dyan. Ay. Sign. Mahanap kita. Nagpapagayin. Mali ka na. Hindi ka mauli? Malinigong panok ka din. Camera kayo. Baka manat sa luling. Natawang tugang mo. Malinigong panok mo. Hindi, baka maninisalmin kaya. Supad siguro. Hindi, paman pa ako. Ano pa? Supupo pa. Sa agad dala ko. Tapos sa x-ray result sa aga din. Tapos sa doktor. Sa Mariners ako enrollta. Garo, may sarong sponsor na nagtaran. Pero di ko mantig apot baga kung sagot niya. Gabos gati ko kurang ganda. Kurang mo tita kong nata. Pero ang 20 plus, 25 plus. Iyo, tarang mo draw yun. Sa bis nga rin. Kada semester. Kaya mo, Nag-bio ko ta. mag-vlog ka sa napirme. Pwede. Kaya makikita. Pinagulat ako. Ang stunning ko ngayon.
Ikaw na. Malinig ang panukon ninyo. Magiling ka, magiling ka. Huwag kayo nanda. Yung kami sa evacuation center. Naghugas mo yung. Nagkalat kirelip. Punggod ko nahalik. Nawara. Naputi na. Malinig ko. Padot ko. So yun guys, mag-iigib daw si ate. Saan? Igib. Saan? Amo baga? Ano ba nang mayam? Maarok. Hindi manidan, masabutan. Kasi nakita sa tubig na ano, ade. Na? So, daman talaga sa ito. Natadig de. Refrigerator. Okay. So yun guys, uuwi na sana ako. Tapos, si Tito Ramil daw, uuwi na rin. Sasabay na lang daw ako sa motor. So, ayan. Kaya sabi ko, uwi na ako kasi magko-commute ako. Baka magabihan ako pa uwi. So, magmumotor lang din naman. Madali lang naman yun. Kaya, nakain muna ako. Ay, 3 kanin po. Balot po. Opo, balot. Tapos, magkano po itong tortang bulinaw? Nay, bakal. Yung kanin na lang. Magkano dito ate? Kanin. Sa Dinis. 35 po. 35. Bigyan mo naman akong pinakamalaki. Sige po. Thank you. Thank you. Tapos bibili ako ng ulam dito sa kabila. Ang available ay ito. Yeah, Shanghai. At dito na po sa lumpia. Wala na. Tara na. Manlulutuin din. Ano po? Wait lang. Ay. Hindi ako makapili. Wait lang. Ano ito? Ginisang kulit ng baka, binuguan, fried chicken, fried fish, tilapia, fried steak, sitaw, tortang talong. Tortang talong na lang po. Eh, wala ano di? May Sitaw. Meron pa sitaw. 8. Sarong, Walot eh. atado. Tulo. Ulit. Sige. Wala ng lumpia. Tapos wala na din na, tortang talong. Ano mo yung kita nito? Hindi ko aram nga ni daw, ano na lang ata. Ano po, sarap pong itlog na maalat. Tsaka, ano daw? Kuning ginisang sitaw. Half cook po ining ginisang sitaw. Sito. Sino may sito? Ano? Iyan po. Ay, sitaw po. Sitaw. Sitaw. Oh my God. Sito. Sounds like naman. Magkalapit. Hindi na. Hindi ka alam. Ayan, keso. Ano to? Chicken nuggets. Wala ko. Ano to yung may... Ako sige, adobo sa sim. Magkano po yun eh? Ito na lang po. 60, no? 65. Sige, 65. Sarong balot po. 65. Nga na ano sim. Ata. Okay. Ay! Ulo ko. Ba't nag-video ka? Yeah. 65. Ano pa daw? Ano yung sira duman na ano? Ang munggo po, magkano? Iyan na lang. Ano po? 65. May kulay ba? 65. Ay!
Ate, pwede po pagad ulit kay ano, naulog. So, ano ito? Sausawan niya. Sausawan? Napasa. Kaya. Hindi to ko siya sa atin. Ayun. Crispy siya. Crispy siya. Ang tanong yung kumalat. Nakaw ng rutulo. Ako man nga, sunod-sunod. Inayin mo. Dut-dut ka. Ano ka? Napilang ginagawa. Ayaw, ikaw. Amo ko. Dudaay mo. Magkatago mo. Bakit sabay tabi? Magkatago mo sa kanya sa ulo na. Pero lumang day. Lulaon. Lula ka. Ay, ba yung mga bata? Ako nga ni, ay dito nagaw na ako pero may tao yun, tapos may kamatis. Ito, lagyan mo toyo? So yun guys, tanga-tanga talaga. Bakit? Umalis ako, pumunta ko doon, may dala akong cup, may dala akong sombrero. Pag uwi ko, wala na akong dalang sombrero. Kasi naka-helmet. Ayan, hindi ko tuloy na na pansin, wala, hindi ko na iwan ko yung sombrero ko. Kaya ayun. So, eto. Bukas naman, babalik ako ng Daraga Albay. Yan. Kasi hatid ko yung wala kasi nasabi ko naman ata sa inyo kanina, 'di ba? Na yung pupo. Hindi ko alam ano tawag doon, basta yun na yun, guys. Alam niyo na yun. Bukas ko ihatid. Tapos yung result din bukas din. Tapos yun na. Guys, nakauwi na ako. At yan, payong lang yung dala ko. Yung sombrero, hindi yun sa akin. Kay Janelle yun. Dapat di yun mawala. So guys, bye-bye. Matang na yun. Sa kamot. So yun guys, thank you for watching. Shout out sa Team Pahuway, kila Kuya Nolly, at sa mga sponsor. So yan, bye-bye.